kaibigan, nandito po tayo uli ngayon sa Baguio Farm ko. Ngayon po, meron lang po muna akong aasikasuhin ng mga farm matters at mamaya po, sasama ko kayo dun sa mga ibang extracurricular ko po sa buhay. So tara na! Sama ko muna kayo ha, pupunta muna tayo sa Chowking kasi meron tayo nabiling na condemn na Chowking sa may Baguio, Ligarda. Besides sa pag-aalaga po ng manok at pag-breeding at malaki ng mga siso natin, ito po yung isa sa mga pinagkakaabalahan ko, yung mga ganitong klase na hanapbuhay. So, yung mga nako-condemn na mga building, so binibili po natin siya and then pinapakil po natin. So, then we make profit from it. Ayan mga kaibigan, nakita nyo naman na besides sa pagmamanok, meron tayong mga ganong klaseng mga extracurricular na gawain. Isa po yun sa hanap buhay natin. So, ngayon po, bago tayo bumalik ng farm, kailangan pong bumili ng plywood kasi kailangan ng higaan ng tao ko. Parang lalagyan mo ng plywood bago lagyan ng kutsyon. Tara! Ano mo sisira? Hindi? Kaya ba? Namili tayo ng mga crack natin para sa may parating kasi na circuit ng LGBA. So member po tayo ng LGBA, so kailangan po natin sumali, lalo na po susuportahan po natin ang ating mahal na presidente, si Mr. Nick Crisostomo. Hopefully na mapagalaw po ng mga tao ko sa Lubao itong mga manok na to, and then hopefully pagdating ng laban ay magandang pakiramdam nila, so that we can give our opponent a good fight. Alam mo ba, inabot pa ako dati, oh. Inabot pa ako sa mukha. Oh, pumalo sa mukha yung manok, buti lang na salag ko. Kundi siguro bulag na ako ngayon. Grabe. Ganyan ang hindi mo pwedeng patulan kasi pag pinatulan mo, hindi mo sila mahal. So ganyan talaga, unawain mo na lang yan. Siyempre yung instinct ng mga yan mataas. So lalo na pagka binibitaw mo sila, nabitin, yan. Diyan, that's the time na nanunuka. Kaya tulad ng mga to, hindi naman to nabibitaw. Signal dito ah. Magandang umaga mga kaibigan. Ako po uli si Mamad Villarubio. At bago kong umpisahan to, mas maganda kung hindi nyo pa po napapanood yung previous episode namin nung paano po namin pinanik yung mga sisiw namin, panoorin nyo po muna siya para po maintindihan nyo at masubaybayan nyo ng maayos ang ginagawa po namin vlog. So bali mga kaibigan, ang age po ng aming sisiw ngayon ay nasa 4th week na po. Ipakikita po namin sa inyo yung mga adjustment na ginawa namin. Gaya nung nabanggit ko nung mga naunang vlog, first time po namin magre-range dito sa Baguio. So napakadami po naming kakaharaping dilema. So mga kaibigan, nakita niyo po sa aming housing na tinitirhan po ng mga sisiw namin. Nilalagyan po namin sila ng thermometer. Kasi po, napakahalaga po sa isang lumalaking sisiw na tama ang temperatura ng kanyang housing. Nandiyan na po pumapasok yung mga nagiging bansot, sakitin, pag hindi po tama ang temperatura ng isang housing or brooder ng inyong mga sisiw. Yan po ang kalamitan na nawawaglit ng mga kaibigan natin na nagpapalahi dahil po ang sabi nila kumakain naman. Ang totoo po, napakarami na pong technology ngayon. Meron na po talaga dapat na sinusunod na temperatura or tamang temperatura sa housing ng inyong mga sisiw. Ang gamit po namin ngayon sa kanila ay yung pong tinatawag na heater with blower. Bakit ko po nasabi na mas maayos po ito? Unang-una po, mas na-achieve po namin ang temperatura na gusto namin. Pangalawa,
mas nakatulog po ng maayos ang aming mga sisiw. Ipakikita rin po namin sa inyo ang kaibahan kung paano sila mag-react sa incandescent light na 100 watts at dito naman po sa heater with blower na nakokontrol po yan ng 100, 200 hanggang 300 watts. Makikita nyo po ang pagkakaiba kung paano po sila nagre-react sa gabi. Napaka-buenas nga po natin ngayon, lalo na po yung mga baguhan kasi po napakadami na nag-a-advise unlike po before. Kaya po ako ngayon nasa harapan ninyo upang mabigyan gabay ko kayo. Nang sa ganun, makatulong kami. Kasi ayaw po namin mangyari na yung pinaghirapan yung pera ay matapon lang po sa wala. Ang gusto po namin dito ay lumago ng lumago ang industriya. Maging user-friendly kasi ang totoo po niyan, mahirap pong bumuhay ng mga manok. Kung gusto nyo talaga magtuloy ng game fowl breeding, magamit nyo po ang video vlog na to na sa ganun hindi na kayo mahirapan. Kasi po, napakasarap. Isa po itong camaraderie ng mga nagmamanok. Alam mo sa sabungan, walang mayaman mahirap dyan. Yung manok mo, pwedeng makalaban ng mahirap. O yung tinatawag na small time, big time. Ang punto ko dyan mga kaibigan, yung pong mga small scale, yung mga backyard, magkaroon ng chance nang hindi ma-dominate ng mga ng mga tinatawag na big time. Hindi nila ma-dominate kasi sa totoo lang, hindi naman talaga nila ma-dominate. Pero somehow, meron silang factor kung mai-ease po natin yung factor na yon, mapapalitan po natin ng quality na panlaban, siguro magpapantay po yan. At pag nagpantay po yan, napakasarap po ng labanan. So ayan mga kaibigan, nabanggit ko na po ang tungkol sa temperatura. Para sa mga aspiring newcomers, ibibigay po namin sa inyo ang chart ng temperature ng brooder. Malaking tulong po ito sa inyo. Tandaan nyo po, isa po ito sa napakahalagang hakbang upang makapag-produce kayo ng mga quality manok. Pwede nyo po siyang i-download sa link na ibibigay namin sa baba. At doon naman po sa may mga katanungan, huwag po kayo maghiyang mag-post ng comment dito sa aming comment box at itatry ko po na sagutin kayo isa-isa. Ipapasok naman po natin ngayon yung tinatawag na vaccination program. Samahan nyo kami mga kaibigan at magbabakuna po kami maya-maya. Mga kaibigan, magbabakuna po tayo ngayon kasi nakaschedule po ng bakuna itong batch na to. Ang ibibigay po sa kanilang bakuna ngayon ay yung tinatawag na Pawlpax. And then magbibigay po kami ng booster shot ng Gumboro 228E. Pagsasabayin po namin sila, ang Gumboro po ay pwede pong ibigay through oral. At saka naman po itong Pawlpax or Abapax ay binibigay po ito through prick. So, sa wing web po, sinasaksak po ito. Sa wing web lang po mga kaibigan huwag po sa karne. Yung po sa pakpak lang po. Pagsaksak niyan, konting twist. At para po malaman ninyo na effective yung binigay ninyong Abapax, kailangan po magkaroon po yan ng parang alam niyo yung sa mga batang binabakunahan, yung keloids. Dapat po magkaroon po yan. So, that's the time na alam natin na yung bakuna natin ay hindi po siya nag-fail. Ayan. Umpisahan na po natin. Oops, sorry, my bad. Naman po sa mga hindi po maalam sa manok, ang Pawlpax po ay kaparehas po yan nung sa atin na bulutong. Ginagawa po natin, ipiniprevent na po natin yung bulutong nang sa ganon, wag na pong tumama sa ating mga palalakihing sisiw. Ito naman pong isa, yung Gumboro 228E. Yung Gumboro po ay isa sa mga deadliest na sakit na tatama sa ating mga
sisiw na lumalaki. So dapat po, uunahan na po natin ang mga sakit na yan. Doon po sa mga baguhan, make sure na maghingi kayo ng advice sa mga local vet ninyo para po hindi kayo maligaw. Lagi kong sinasabi, kailangan ay nagagabayan po kayo ng isang profesional. Hindi po ako veterinaryo, pero sa aking eksperyensa at sa mga nakasama kong veterinaryo at sa tulong na rin po ni master breeder natin na si Brother Baby Canilas, ginagabayan po niya tayo kung paano po ang tama stage by stage na bakuna nang sa ganon ay makasisiguro tayo na ang ating mga sisiw na lumalaki ay maging healthy at pagdating ng laban, nakalalamang po tayo. Lagi po namin sinasabi dito sa aming mga ginagawang pagpapalaki ng sisiw, we encourage them na antibiotic-free management. Kasi po, ang paniniwala po namin na hindi po nakakatulong ng maganda ang antibiotic sa ating mga lumalaking manok. Pagka nabugbog po sa antibiotic ang mga yan, ang atay po niyan na pahihirapan po natin. Kahit po sa tao, di ba ho, pagka yung nabubugbog sa antibiotic ang tao, ang atay nagkakaproblema, nagkakaroon ng komplikasyon. Imagine niyo po ang atay ng tao, i-compare natin sa manok. So, doon pa lang po makikita nyo. So, hanggat maaari, we encourage everybody who has inbreeding na i-practice po nila ang antibiotic-free management. Just make sure na hindi ka nagpi-failed vaccination. Kasi last year, awa ng Diyos, inabot ng bulutong ibang batch ko. So basically, pagka po bulutong, pag nakikita ko na sa aking mga sisiw, pinapapatay ko na. Naka 44 naman po ako ng kalnon. So dapat talaga maging mapanuri tayo. Sabi nga nung isang company, ano ba yun? Always read the label, di ba? Dapat ganun, maging mapagmatsyag tayo. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo na ang pagbabakuna pa rin po ang wala nang mas superior sa kanya para po maging healthy ang manok natin. Yan, ganyan. Tuloy lang tayo sa bakuna. Sa wakas, natapos din. Ayan po mga kaibigan, kagabi po, pinakunahan po natin sila ng Gumboro 22, 8E at saka ng Poulpax. So definitely, na-stress po yung mga yan. So ngayon po, binigyan ko sila ng treat. Ito pong mga pakwan. Alam niyo naman po ang pakwan, it's a natural na nagbibigay ng vitamins and mineral at saka nakakapag-hydrate sa kanila. Since na-stress nga sila kagabi, so kailangan bigyan natin sila ng mga anti-stress, yung natural. Bukod dun sa mga ginagamit kong mga powder na anti-stress. So mga kaibigan, tapos na naman po yung isa nating vlog. Sana po ay sundan nyo uli kami sa aming susunod na vlog. Magkita-kita tayo uli. Salamat po.